Bibidyo mo. Ay, maglatot tayo tulay. Yan. Ayan. Ano na lang na natapaw. Dahil yung puno na. Dahil yung puno na nalutog-lutog kadala na. Yan talo kaya. Ay, shit. Ay, sa web lang, oh. Ipukaw na uti, bakit? Wala. Ay, pare-pare. Dahil magalit kayo. May nasilang na naman ata. Okay na pa yun. Kaya Tapa? Isa pa yan.